Lalaki naman po huli sa aktong nagnanakaw ng sound mixer sa isang restaurant sa Labrador, Pangasinan. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nasa kote ang isang lalaki sa tangkang pagtangay ng sound mixer mula sa isang restaurant sa Labrador, Pangasinan. Ayon sa investigasyon, nagising sa ingay ang isang trabahante ng kainan at nang tingnan ang pinanggalingan nito ay nakita ang sospek na palabas ng establishmento dala ang isang sako. Agad na hinabol at nahuli ng trabahante ang sospek kung saan na-recover sa loob ng sako ang sound mixer na nagkakalaga ng humigit kumulang 6,000 piso. Dinala muna sa pagamutan ang sospek bago idetine sa Labrador Police Station para sa kaukulang disposisyon. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito sa Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.